So hindi namin inaasahan, diniretso namin tong Bagulataw papunta sa Hamurawon. Kaso problema, grabe, rough road ang daan. Nahihirapan kaming bagtasin ang lugar na to. Nasa bundok na kami, nasa ibabaw. Hindi namin alam kung hanggang saan ang rough road. So ito kung makikita nyo, yan ang daan, no? Baka malayo pa to. Grabe. Pinasok lang namin to na wala kaming karara idea kung gaano kalayo ang rough road na dadaanan namin. My God. Tapos umuulan pang malakas. Hindi na makabalik, sobrang layo na namin. So option namin, diretso na lang namin to. Marga sabi darayo pa? Aray naman ang daan. Ako na mo sa bukid. Tara nilang sa inyo. Bito. Las. Problema namin, madalas ang daan. Kurima. No. Hindi. Lat. So ayun guys, ginawa nila naman nila akong spotter. Minsan talaga nakakapagod din sumama dito sa pagbablog. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Pagdi. Okay. Hop, umatras sa banti pa. Ulan. Okay. Okay, diretso. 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 Dito. Dito. Okay. Okay, diretso. Hindi na kinakaya. Diretso. Pagdi, kabig. Konti na lang. Yan, hindi na. Yun. Nakasurvive pero ako basang-basa na. Ano kasi guys, mahirap tong dinaanan namin. Ano? Ilayo mo man. Ilayo para kita ka. Malayo dinaanan namin. Ay, wait lang. Ang hirap ang dinaanan namin guys. Ang dilim na guys. Maggabi na. English na ilaw tayo. Ayan ate ko guys. Bungi. So guys, ang hirap ng daanan namin dito guys. Super guys. Hindi namin to inaasahan. Yes guys. Kasi napahirap talaga ganitong daanan. Pero tutuloy pa rin natin guys. Balikan ko na lang kayo guys. Bye pa. Hi guys. Ulat ka. So, kailangan namin ng spotting. So, guys, pababa man lang guys, pero luway-luway lang daan. Iloy lang. Kaya, makikita nyo na dyan ang dagat. Iloy lang. Super cute, eh! Mga gangster po kami guys. Ayan guys, oh. Yun guys yun. Ayun yung bakit guys. Hindi agad. Pero pwede ka man dyan guys, isang sa so, ito yung ano namin. Nakaya na kaya itong wika. Ay. Mahirap kasi. Nagkaroon ng bago lang kayo sa pag-ano. Mami, tutuloy pa tayo. Hindi mo tayo dyan ma-vlog lang siguro. Ayan na guys, nakablo. Makakasiring dyan daw ako, nag-uuran. Hindi guys, Hindi tayo dyan makakatulog. Hindi. Wala nga tayo. Overnight dito ang ulan. Pero naman kita nagkaroon ng ano. hindi na guys tayo makakaulan.
Kasi guys, yung ulan guys hindi tumitigil. Alright guys, so sulit-sulitin natin to. Kahit maulan, wala tayong makagawa. Eto na. Kahit paus na paus ako, laban. Let's go! So kung makikita nyo, eto yun, oh, karagatan. Puti, grabe ulan dito. Hindi ko alam kung eskwelahan pala to. Tapos ito naman karagatan. So ito lahat na nakikita nyo dito mga puno, mga nyog yan. So itong pinakamagandang spot na nakita ko na sigurado hindi ako mabasa masyado ng ulan. Tayo siya na kasi grabe yung paus ko ngayon. So ito yung karagatan, napaka-alon. So sa sobrang alon, halos yung mga dumi ng yung mga buhangin nakadala dito sa may pangpang. Kaya makikita nyo halos nag-brown yung kulay. At doon naman nag-aasul na sa may unahan. So first time ko dito makapunta. Ang problema, grabing ulan. Hindi ko ma-vlog talaga to na maayos. Hindi ako makapalipad ng drone. Kaya sabi ko kahit walang vlog natin, natural na vlog lang. Yung spot dito napakaganda oh. Grabe. Ayun oh. Oh. Sarap sana maglagay ng tent dito kaso problema, maulan niya. Problema yan. Oh, di ba? So ayun, natin nakita niyo yung lugar dito sa may Binalabak, Kamay Resort. So, okay guys, dito na kami sa anong barangay ito ma'am? Sa Linggugon. So basang-basa kami sa ulan ngayon. Grabe. So kala namin safe yung daan. Simula doon sa may ano yan? Sa may ayan, so dito kami sa Kinalasan. Hindi ko alam kung ano sabihin ko. Ito na yun. Ano pong pangalan Kinalasan kayo ni? Ha? Chien Kinalasan. So nakita namin may Kinalasan dito. Siyempre nagharap kami kasi unang-una malamig ang panahon tapos maulan. Tapos ngayon na-stress kami dahil grabe yung daan dito simula doon sa ano sa Bagulataw. Talaga nakaka-stress yung daan. So yun, kaya muna kami dito sa Chien Kinalasan. Alright, so yun no. So tikman natin ang kinalas dito. So sabi na anak ko hindi na siya babalik dito pero ngayon alam na namin na may ibang daan na hindi na kami dadaan doon sa may Bagulataw. So sa Linggugo na kami diretso para diretso kami dito sa may Karagatan. Alright, so magandang hapon, tikman natin ang kinalas dito. Let's go. So ito yung kinalas nila dito. May pork kinalas, may itlog, may sarsa, may dahon sibuyas at syempre may noodles. So ito na yung may sabaw. Ayun, no? So sakto sa malamig na panahon at maulan-ulan na lugar dito sa Binalabak. Lamig? Lamig na po. Dito, no? Oh, di ba? So, kain muna tayo. Alright guys, so ito na yung order namin. Ayan, no? Pakita ko sa inyo. Ayan, may itlog, may pork kinalas. Ito yun, no? Yun, no? Tapos may dahon sibuyas, may bawang, and then may noodles syempre. So first time namin kumain ng kinalas dito sa Binalabak. So dito sa Linggugon. So medyo malayo-layo pa yung biyahe namin. Abuti pa yata kami 1 oras o 1.5 kalahating oras. Kasi unang-una madulas ang daan, kailangan natin magdaan-daan. So hindi kami nakaswimming sa dagat. Sayang. So tikman natin ang kinalas dito. Ito yung suka nila oh. Sakto sa malamig na panahon ang kinalas dito sa Linggugon. Kasama ko ngayon si Kuya Carlito. Hello. So naligo na kami sa ulan kasi kaya naman ang ano namin dito pagpunta. Sulit. Stand up. Sakto, pag uwi namin, wala nang ulan doon sa Naga. Tapos kakain na kami, busog na kami. So matulog na lang kami. Tapos bukas babalik kami dito sa Binalabak. Magdadagat na kami. Bukas balik ka pa. Pero doon kami dadaan sa may Bagulataw. Kung saan yung napakahirap na daan.
ang dulas ng daan, lubak-lubak ang daan. So nahirapan kami. So hindi namin na-expect na ganun yung daan. Kaya medyo nahirapan yung sakyan namin. Pero at least nakarating kami safe dito sa Salinggugo. Bangga ka? Kasain? Wala, no? So meron ditong tapsilog. Tapos pantindahan na rin to. Ayan, so may mga chichiria, may mga coke, may mga ano pa. May siomay din dito. So in case na mag-swimming kayo dito sa may Salinggugon, malapit sa Murawon, kung yung kinalasan dito lang sa anong pangalan ng ano to? Chien. Chien Food corner po. Food Corner. So dito lang yan malapit sa may karagatan. Alright guys, so punta kami sa may seawall ng karagatan. Wala, tama na to. Ligo tayo sa ulan. Oh, let's go! So, nakauban na ako. Nagilingi naman kami pa yung tulot kung pwede kayo mag-ubad dito sa lugar na to. Kasi unang-una, gusto namin maligo sa ulan ngayon. Sayang, hindi kayo makapagdagat. Kaya ang ginawa namin, maligo kami sa ulan. So, punta kami doon sa may karagatan. Eh, hindi pa. Barangay Salinggugon. So, kung nakikita nyo yung karagatan dito, tumbok na yan, dagat na yan. So, yung mga anak ko, naligo na sa ulan. Oh. So, yung punta sana namin talaga dito, ang purpose namin, maligo sa karagatan. Tapos mag-vlog. Kaso, problema, since ulan, hindi kayo makapag-vlog dito. So, papakita ko na sa inyo yung area dito. So, naligo ako sa ulan, purposely, para makita nyo yung nakikita namin dito magandang spot. So, doon kami galing. Ayan, no? Okay. Kanina may mga bata dyan naglalangoy. Ngayon, wala na. Ayun, no? May naglalangoy pa, oh. Napakalupit dito. Ayun, oh. Lakas ng alon. Kasi si Ali. So, yun. Ito yung karagatan dito. Sanayan na lang yan. Nakikita yung mga naglalangoy dyan. Sanayan yan. Kasi pag hindi ka naman talaga sanay maglangoy sa karagatan, lalo na pag grabe yung lakas ng hangin, maalon, maulan, so talaga nakakatakot. So yun, mga sanay na yun. Nakita nyo yun, no? Sobrang lakas ng alon ngayon, tapos sobrang lakas ng ulan, pero sila nandiyan pa rin sa karagatan para maglangoy. So ito yung mga purot kahoy dito. Ang ganda sana palipad ng drone dito, kasi ang problema natin, maulan. Okay, so sarap ng tubig, malamig. Ayun, no? This is my life, my man. Pause na, oh. So tignan natin kung nasali tubig dito kung saan pangaling. Kita nyo, halos mga bato-bato ang dinadaanan natin yan. Ayun, no? Lakas ng alon. Ayan, no? So mga tubig na yan, ito yung mga tubig na nanggagaling doon sa residential areas. So dito bumababa sa karagatan pa diretso. Napakalakas ng bagsak ng tubig. So itong alon halos rinig na rinig dito sa lugar na to. So punta na kami doon kasi kakain kami dito kinalas. At least dito sa kinaya namin kinalas, kilala tayo. Sarap maligo sa ulan. Lalo pag hindi nyo sa lugar. Ayun, karagatan dito. So 2 kilometers nandun na kami sa Hamurawon, kaso hindi na kami tatagos doon kasi hindi na kami makakapagligo sa dagat. Tubig. Ayun dyan mga bata, oh, ay nakaligo sa ulan. Minsan na makaligo yan sa ulan kasi sa naka bibihira lang mag-ulan kasi alam niyo naman yung nakaraan mga buwan tag-init. So ngayon umulan, kaya sabi ko tara ligo tayo dito sa lugar na to. Dito mga bahay na yun, no? Ang sarap ng experience na ganito. Kahit nahirapan yung nasakyan, nahirapan kami mag-abot dito sa lugar na to. Pagdating namin dito, ito yung feeling, napakasaya. Kasi wala na kami madaanan na rough road. Lahat na sementado. So ito yung kinalasan dito. Ayun, no? Ayun. So kain kami kinalas dito sa lugar na to. Sarap ng tubig. Ito na ang isa kong anak. Naliligo na sa ulan. Ayun, balik daw kami doon.
Sabi ho. Hop! Isak yan! Lakas ng kidlat na yun ah! Grabe! Ang lamig ng tubig! Lamig ng tubig! Ha? Daungan! Daungan! May lakas ng ano, kidlat dito! Pero yung mga bata nandoon pa din. Grabe, saya ng anak ko. Ayun, oh, nakaligo sa ulan, no? Oh. Sana tumigil na ang ulan para dire-diretso na kayo makauwi. At least yung daan namin dito safe na hindi na siya putik o hindi na siya doon? Lupa. Lahat na sementado. So ayun, sakyan namin doon, sakyan namin doon. Dito kami sa karagatan. Napakasaya dito. Meg! Go! Go! I want to be daring, baby, dance the night away. I let my hair down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. Hi guys! Alright, so magandang hapon sa inyo guys. So pauwi na kami na Naga. At the moment, 5:11 ng hapon. So siguro makakauwi kami sa Naga mga 6:30 or 7 o'clock. So nais mo na ipasalamat sa owner ng Chien Food Corner dito lang sa Linggugon sa bayan ng Minalaba, Camarines Sur. So ayun, naka-istrobo kami. Kumain muna kami dito. Tapos ay nakigamit ng bombahan nila para maligo, magbalnaw kasi naligo kami sa ulan dito sa lugar na to. So hindi namin na-expect na grabe palang lakas ng ulan dito sa lugar na to. So hindi kami nakapagdagat pero at least nakaligo kami sa ulan dito sa labas ng tindahan dito mismo sa may kalsada. And then ayun, nakibalnaw kami dito kaya naka-istorbo kami. Kaya nagpasalamat kami dito sa mga ninirahan dito lang sa may Chien Food Corner dito lang sa Linggugon, Minalaba, Camarines Sur. So uwi na kami. And then bahala na kung saan kayo makapunta pagkatapos ito. Alright, magandang hapon sa inyo lahat. Si Papa AJ ito. Peace out.